Welcome po ulit sa aming YouTube channel. So ngayong araw is wala nang gaanong ulan, medyo maaliwalas na, kaya ang gagawin namin ngayon is magbubukatot. Bukatot. Ay mag-ano kami ng hito kasi ngayong after ng ulan, doon naglalabasan yung mga hito, yung mga dalag. Kaya nanghiram kami ng ganito. Try natin kung may makuha. Itong tawag dito guys is bukatot. Na-try natin ito sa sa Kilak Team KNA. Sa kanila namin ito nakita, kaya try namin kung makakahuli kami dito sa pinagkukunan namin ng hito dati. Ito kasi yan guys, yan matalahib na yan, puro hito yan. So bubulabugin namin sila pababa para pumunta sila dito sa baba, harangin namin sila. Sabi kasi na doon, marami na siyang nakikita doon sa may bukid. Yung bukid kasi namin doon is matubig, so pupunta dito sila sa baba. Tara guys, try natin. Tara. Sana maraming huli. Yung laki na yan, tignan lang natin, hindi nyo mapunna. Tignan ko lang kung makalusot ka pa sa amin. Kahit ano ang makuha niyan, kung may papaitan or tilapia. Basta magpasok Dito guys, yung kung natatandaan nyo yung unang naghito kami, dito yun. Kasama pa namin sa Alex nun eh. Yan. Dito. Ang dami dito eh. Lalo dyan sa may mga talahib na yun. Yung maingay na yun guys, si Anudyo, nag-traktor siya ng bukid. Sige, sige. Ay nako JJ, ginakabahan na naman ako sa'yo. Ako pa naman ang nag-resort. Punay, nagdaktil mata, bukatot yun. Bukatot ba o bukatot? Bukatot, banturot. Bukatot? Oh, ayun. Ay. Yes, may bildat tayo nakuha. Kunakman no na. Kala ko pan na eh. Kala ko hito na. Bilda. Yan mo lang dyan ng kuno. Oh, maraming bildat dito. Bildatan talaga dito. Ako hindi na putik yung kinukuha. Bildat ko naman. Baka naman nakaangat yung ilalim. Yan sila. Oo, may angat. Mag-usok yan sila. Lagyan yung putik Yan sa ilalim. Tignan nyo. Baka nag-angat. Galit yan. Baka may butas yan, ante. Hindi nyo gin-check. Nagdakkulan na eh. Kung wala na kun. So ang gagawin natin ngayon, kung ito kasing area na to, diyan marami talagang hito yan. So namin sila, bubulabugin para bumaba sila. Tara guys, kuha tayo ng ating pangbulabog. Pero parang makakuha na naman tayo ng bildat. Oh, dami. Santi paseng nakalumanay. Ayun! Ayun! May naggunay. Papaitan siguro yun. Wala, nakadaw. Lubugin nyo dyan para Huwag kayo dyan eh. Paano sila daan dyan? ante. Magtadang na kayo. Itong kay ayo ng mga hito eh. Dalag yung ganito. Dito marami kami nakukuha dito dati. Na, anad kayo. Baka biklat mat. Tisumrap. Baka ahas naman magpasok sa bukatot nyo. Mainit ng tubig. Kasarap. Hanggang dito lang ba? Dapat yan matabasan eh. No? Auntie Pasay, wag ka muna dyan ah. Huwag ka muna dyan para magbaba sila. Nakaharang ka dyan. Huwag ka muna dyan nabubulabog sila. Dito natin sila bulabugin. Dito magpantay-pantay kaya kayo.
Makaalaala ka man ka, te, bildatal. Apat. Si Caro. Karod. Hindi tayo magsimula. Kaya ang kadami daw dyan sa bukid. Eh, ito kaya bulabugin niya lahat hanggang dito. Dito tayo magdaan sa Pilapil bago tayo magbaba doon. Kaluwang. Para hindi sila magbalik. Kahapon kasi guys, si Anod. Yan yung nag-tractor na yan. Nakakuha siya dito na ano, 4 na medyo ganyan o kalalapad. Yan. Nagugustuhan na namin yung pag-trap-trap guys. Oo, oo! Kasi yung patanga namin sobrang effective talaga yun. So, ang gawin namin, tatakpan namin kung nailan na to, then habulin namin siya pag Nag-ikot man yung kahoy natin. para sakali, eto, hindi siya makyat. Hindi makadaan dito. Para doon lang ang takbo ng isda. Kasiksingar ni Te, taligaya. Ayun na, bato sana. Ito man ako nakaligo. Naliligo ko lang yung bato mo po eh. Pagdatang? Oo. Ay, okay rin mo. Huwag naman eh. Ikaw ay nakaligo. Ako ay nakaligo na. Mas ka kasi dyan? Paano magtakbo mo to? Hindi na yan, pinaganan lang ka eh. Bilisan nyo, pagalitan kayo yan, hinarang nyo yung tubig. Tama na, di na makakunyan. Baw, makalagto pa dyan yung ano yung hito na 3 kilo, 5 kilo. Ngayon, saka natin siya bugawan pababa. Parang nung nakaraan na tag-ulan, di tayo nakaano dito. Na? Wala. Wala na. Ano yung ginamalo mo dyan? Pagkain nyo, go! Baba! Come on! Ay, dapat pala nilagyan natin ng pamain yun, no? Na, yun na yata. Ano yun? Baka iba na yun eh. Ay, napalalim. Hindi papasok na pag ano yan. Tinakpan man namin doon, kuya. Oh. Nakadaming mangga, guys. Wala, itinda natin. Madami oh. Madaming ante. Oh. Kung wala kaming makuhang dalag, mangga na lang. Ah! Diga!
Nagadugo yung kamay mante. Ano na, isa natin ilagay yan. Ilagay mo nga muna dito, oh. Tinanggal nyo na yung singil ay? Tinanggal nyo na yung singil? Ay! Huwag ka magbalik. Tagal na akong hindi nakakain ng ito. Pwede sa ganito, ito sa? Yung hito, yung may singil, di ba? Yung dalag yung wala. Pasok sa. Laki din yan, oh. Good size. Balikan ko lang yung mangga ko nga. Isaksak mo yata dito niya, oh, sa may kuhan gilid. May aso niya. Yoli, baliktad. Dito mo ipadaan, ha? Tapos ilabas mo sa bunganga niya. Hawakan mo, hindi na magsingil yan, wala magsingil. May singil pang isa, oh. Kung na lang yung puno. Pero masakit din yan. Pagod gantay? Oo. Talagang ano ka talaga eh, no? Yung kamay mo, nagamagnet sa'yo. Ay! Yan ang papel ko eh. Magkapa-kapa. Tingnan pa nga rin, baka may makapag pa dyan. Kahit isa pa sana, para kasyal rin mo itong hapunan natin. Baka yan ay nakita ni ano? Uncle ko. Hindi, dalag daw Ni Kuya Efren? Efren, kalaki daw na dalag dyan. Ganyan daw na dalag, oh. Oh, sana mahuli natin. Yung kanina guys, si Kuya Efren, yun yung ano, bago naming kasama dito sa bukid. Ayan lang nakuha yung mangga. Dami pa doon, oh. Paano nagsigaw na kayo agad? Maniba din? Magkuha ulit tayo mamaya eh. O, Yung diba? bobo na lang tingnan natin guys kung may pumasok. Ayan guys, bago natin pandawin yung ating pabobo doon, ano po mo tayong mangga? Naging bobo na ngayon. Bukatot. Ay, bukato. Ang daming bunga ng ano oh. Tibber. Walang maniba. Hindi man iba yun? Ano sabihin kay Boy Pogi to? Kalayo na to. Ano to? Nagtugo lang tong mangga na to. Wala namang may-ari dito. Antay, makatama ka kalaki-laki ng kahoy mo. Ay no, barilin. Ay barilin. Batuin nante. Yan. Sige ante, magbatuin mo na lang. Para baga tayong nagalihi sa mangga. Pwede na yan. Kagat. Tayo pa tiga? Dati nga. Dati. Ha? Wala na yan. Sa Antiligaya, takot magkapa kay paano, takot masingil. Maliban na lahat. Kapag siningil ka ante, kagatin mo. May ngipin ka pa man eh. Wala. Parang pangulang pag-aso yung ating ko na. Pabukato. Pero okay lang at least meron na tayong ito. Pwede na yun. Yan guys, after anong oras ba tayo nang wala? Natiniyap lang siguro, no? Kasi ano na rin eh. Ano ante? Walang gagunay? Magkapakapangante, baka may makapakapis. Surti ka talaga sa kapaan eh. Walang pag-asa. Ano ko dami? Ha? Puro kuhol samat. Tingin. Ang laman. Wala talagang pag-asa na magpasok ang isda. Baka kaya nakakalabas din sila. Oh, luwang kasi ng bunganga niya. May ano pa rin na makalabas sila dito ah. Kaluwang oh. Hindi katulad yung patangan. Oo. Kung makalabas di magpunta na doon sa dulo. Dito to. Hindi nga pa natin makalabas din eh. Negative guys. Puro ano kuhol. Sabihin na lang natin, isa lang yung nako natin. Walang nahuli yung pan niya. Bukator.
Ayun, oh, may build-up. May nahuling build-up. Baka may Ay, may build-up sa loob. May nahuli din naman, kohol. Paano ito? Ba't kalwang na? Parang ano ako dito sa kun na to. Hindi ka pa. Kalaki ng bibig niya. Oh, makalabas pa rin ah. Ayun, oh, wala kang bunga dun, oh. Wala na. Dito. Gulong na siya dyan, oh. Eh kung hanggang dito lang yung pasok niya eh. Yung pag ano yan, Dire-diretso na. Diyan pa ako ng kuho. Hindi yan. hindi mo kunin yung build-up man, tayo. Yo! Malungkot. Isa lang. Oh, guys, isa lang nahuli namin. Yan. Ihawin na lang namin dun sa may build para Yung kun na lang sa Kaya wala akin. tayong ano, asin. Ay, hingi na lang tayo dun sa kubo. Tara na. Yung hasang na lang. Kunti pasayang na kasi karog din ng ano. Job. Baka naman bulok na yan, ante. Nag-aalog pa din? May ano pa? Nag-aalog pa? Oo. Baka tawanan tayo dyan, itago mante. Tawanan tayo sa isa. Abangan nyo guys sa susunod na ano, may Pinupo sa tubig. Nakunin mo na ng tapag. Pagdating paligsahan tayo ng ano, ng katanga. Mas marami pang nakuha sa ano dyan sa bukid. Na ano, dalag. Mayroon kasi yung manghuli dito sa bukid. Buti ko makita mo pa yan dito. Ayun yung aming dragon fruit oh. Anong kunin ko nga rin ay? Ako ba? Sen. Sen! Uling, kutsilyo. Bagoong. Sausawan Sausawan ng ng mangga. Na? Punta natin yung Ganda. hito ako. Basang, ari. Basang basa sa ulan. Ako na antay mag ano buwang ba? Ah, dapat sila. Wow. Sharp. Lakihan ko na. Kaya pala malaki yung ano niya, chan. Mabugi. Hindi matanggal. Sarap sana yun kung marami. Okay lang. At least may isa. Hindi nasira na. Hindi tayo nasira. Hindi na pala natin kailangan yung bukatot, ante. Kapa-kapa mo lang pwede na eh. Nakahuli tayo. Kapa lang pasapat na ito. Iwa mo pa dito. Ihaw lang naman yan. Ganda-ganda talaga ng ano, bundok. Dala lang muna sa kwan. Sayang guys, walang ararawan. Sarap pa naman nun. Nung nakaraan, ang dami namin nakuha dito eh. Itong isang plat lang na to. Ang daming ararawan. Hindi ko alam bakit ngayon walang ararawan. Ba, angas na naman ng ihawan ng Tiligaya. Oh. Talaga naman. Pa ito. Kanya-kanya talaga kayo ng talent ng Pasing eh. Sikit tisa kasi nagmuna Jamie. Pauwi na rin sila anod. Katulad ni Antiligay, ayun ni Antipasing no? Mantalang si Kuya Ulan, yung nakukuha niya dyan noon. Talagang ginagawa na yun kasi nakakatakot pag nasingil ka nito eh. Kasi nga yun, sa kanal yung kay Kuya Ulan. Kumbaga hinahabol niya. Pag ako nung tawag nito kanina tay, buntot lang kasi nahawakan ko nung nahawakan mo na yung ano. Yung, kasi ito yung hinahanap na kanina. Pag na hawakan ko na, hindi ko na Bitawan. nahulog si Nay.
Ulam na, ante, no? Tutudo ka kumat makabutang. Na, maras sa akin, ante, pagkan. Di balik kung ano na. Ay, sa bagay. Merinda. Ang tagal yan, bago ko. Nagano ako ng kanin doon. Kinati, wala man silang kanin. Kahit sa bahay. Tutong lang kinain ko kanina. Papakin na lang natin Isa lang man yan. Papakin na lang namin guys. Kaya Mabitin lang tayo kapag nagkain tayo ng kanin. Tapos isa. Ba't parang iba yung kulay niya? Nagdilaw. Namatay na. Bo! Gusto mo? Uwe. Kala namin masiro kami. Walang nagpasok sa bukatot. nakuha si Bukadot. Nakamal lang tipasaying ni nanay mo. Buti nila singil palaki oh. Sugat nga dito Dito ang banda sa may kwan niya. Singil? Nasingil nga dito niyo. Nagalaan niyo? Dito, kayo nung tanim yung gawa sa may pababa ng bundaw. Ha? Kayo nung tanim yun. Palabas na naman yung ano ni JJ. Bundok natin ni Pagbalat. Ito pala si JB doon ay sa may pababa ng bundok doon. Sarap Ulan pa ng bugling ilang gano'n na mawarak na Patikim nga ako, Je. sibuyasin din sa baba. Sarap. Dito doon sa ating mataas. Mataas doon. Papakin natin Pagkikidlisan nyo. Sinya kay Ipo. Sinya kay Singil na. Bugi daw kay nanay mo. Yan, sarap katas ni ano yan, pasing. Nakadilaw kasarap. Ikaw naman natin magkurot dahil ikaw nakauli. Ulamin ko ito lahat. Ayaw mo nang ate? Sayang walang kanin Hito? Sarap sana ayaw ko araw. Hindi ka kain ng hito sa Tiligaya. Kaya wala siyang pakialam kanina Mahito tong hito sa atin. Nagkakagulo na tayo. Yan. Yung doon pa rin nakagulo. Magmangga ka na lang, te. Ay, magsakit din yung tiyan mo. Sarap no? Lasa. Sarap talaga fresh pa. Tugong huli. May kwan sana tayo, Jane. Ayan o, Sharon. Hindi, nakakuha na namin yung kabila. Naparpar na namin. Ay, natutulay. No, kagilaw ay. Sarap. Tikman mo lang, sarap. Kain kunti na. Patingin mo lang. Sarap yan. Lasa. Hindi naman kunti. Sarap na saluyot ko Panghalo sa gulay. Naku, nagambag na. Masarap ito sa bukang bagoong. Bakit iniwan itong bugi niya? Sarap Ito ah. Nalang tatin ko. Pero yung dalagante na kain ka naman. Pero yung ganito ay Diyan sa pagtail. Yung galaw ay nakakadami yung ganyan noon. si ano? Siya. Ano ba yung namatay natin na si Butoy? Butoy? Kadami, no? Kalalaking dalag ganyan Gabi si mama Tupok na. Maraming iswa noon. Ba't ngayon wala na no? Yung unang Naagad na ngayon. Noon kasi guys na ang lalaki pa ng mga isda na mga nakukuha nila na dalag. Ba't ngayon parang mailap na sila. Diba ganyan din yung paltat? Marami na kasing tao. Kasi yung paltat kasi, ito yung paltat. Yung kadami pa nun yung ar-araw? Ito lang. Yung ar-araw? Oo, yung ar-araw. Ba't ngayon wala na? Madalang na. Doon sa Parang tilapia. Kadami na ar-araw, mabanitan. Matigas ang tinik nun nante. Ihaw lang yun dapat. Yung Yung araw. lalo pag may bugay na. Ang bango kung ihaw mo. Ibang naman. Malaking kunin yung malakay. Hindi mo maramdaman na kainin niya. Ilayot niya kaagad. Nga. Yes.
Saluyot. Sarap dito sa saluyot sa atin. No? Mangga. Di magdana naman tayo kay Bito. Ikaw ang Ayan guys, hanggang dito na ang aming episode dahil ayan ang ulan. Sana nag-enjoy po kayo sa aming simpleng vlog. Bye! Bye po! Thank you so much! Bye dyan.